hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Anhapot. Ano po mga tugang anapod sa pinakainot na Legazpi? Anong pinakainot na pangaran kan Legazpi? Letter A, Visita Kagsawa. Letrang B, Sawangan. Letrang C, Miguel Lopez de Legazpi. Ano ang pinakainot na pangaran kan Legazpi? Letrang A, Visita de Kagsawa. Letrang B, Sawangan. As in, letrang C, Miguel Lopez de Legazpi. I-text po ang sendong simbag, mga tugang, kasabay ang pangaran as in address. Ang sisay man po na may tamang simbag, isasabay ta sa raffle sa maabot na Biyernes. Ang premyo po kaan saro tabi na tablet para magamit kan mga estudyante as in Indo sa tuyang mga online classes. Ang premyong yan, atod po sa Indo ni Congressman Pido Garbin, kan ako Bicol Party List. Ang premyo po ay hatid sa inyo ni Congressman Pido Garbin ng ako Bicol Party List. Iyan na nga po ta. I-text lang po ang sa inyong simbag sa 0928-777-5548. 0995-398-1813. Iyan po, pigilista ko ng saro-saro, boda si Angel, papagibong ko tabi kin numero sa maabot na Biyernes. Irarapol tatabi ang manggagana, automatic tabi, sarong tablet ang premyo. Asin po ang load, bala naman ka mo. Pwede man na paragdagan ta kilo, di ba? Okay, yan po ha. Sa Biyernes po yan ang raffle, i-text lang tabi. Mga tugang ang tamang simbag. Simbag, pwedeng letra sa na, pwede ngayang letra lang, tapos ngaran at saka address. Okay, i-text po sa sinabi ng mga numero. Sabi ka na ko Bicol, yan ngaya, sa ano ini, matabangan ta lamang sa mga deki, mga gadget para po sa mga online classes. At least kung may tablet ka mo, hindi magayon jing, di ba? Makaka-online ka, doon ako lamang ang screen. Okay? Dami ni kong pido, hindi ngayari kaya o tawan ng gabos, o di ngaya tawan ta sana, mga tugang sa pagi po nin raffle, ang sa imong mga paradango. Kapitan Jojo Orozco kang Rawis nagpaliwanag na bako gabos na 17 na rehistro sa iya na COVID-19 cases, gabos mga residentes kan barangay niya. Aramunta daw kung mga taga sa inyan. Nasa linya po si Lowens Barcena. Lowens, good morning Lowens. Salamat tabi, BP Henry. Good morning. Asina good morning sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta. Kinontra ni Kapitan Jojo Orozco kan Barangay Rawis, Legazpi City ang nagluwas na post ni Alcalde Noel Rosal kan mga nakalihis o kaya kaining mga nakalihis dahil daw na 17 gabos ang ruminamog sa iyang barangay kan kaso ng COVID-19 kan mga nakalihis na aldaw. Ini pagkatapos na ipagunambitan sa DCGB News ni Kapitan Orozco na ano man sanaan sa iya mga residenteng sulamente ang total kan tinamaan in kaso sa supito kay ni taga Philippine Coast Guard asin an iba arog kanduwang na irehistro sa iyang barangay di niya aram na kung nanatatanatasiring sa iya ta anduwa daw kay ni taga Bangkiruhan, Legazpi City. Susog kay Orozco ang mga taga Philippine Coast Guard Regional Command nasa isolation facility naman ng PCG, pero bako ini mga taga Rawis asin may saro pa ining tigahanap na persona na dai nagsisimbag sa apod ni Kapitan na nagpositibo sa COVID. Kaya susog kay Kapitan Orozco dai dapat magparahadit ang ibang naninervyos niyang mga residentes basta mag-stay at home sana kung dai maning katuyuhan na importante sa luwas asin magsunod sa minimum health protocols dainin mangyayaring problema sa sainda. Ang sarupang itinuga ni Kapitan Orozco, kadaklan daw tabi bibi sa mga residenteng ini, daiman daw sa COVID-19 facility tapano ang COVID-19 facility sa Legazpi,
Anas ini nasa kanya-kanya nindang mga harong, kaya tiga ato da ninday ninin ayuda, asin nagaagad nin suporta sa lokal na gobyerno, tanga ninang masustiniran, ang pangangaipo kan mga ining naka-isolate pa sa indang mga harong na nasa sarong compound. Iyan Ang sabi, hapot, Bibi. hay ng Philippine Coast Guard. Sarawis, Oh. Sa mga nagpositibo, Coast Guard. Coast Guard, Hay na kaya bugtak ang Coast Guard. Sarawis, Anong address kaya? Sarawis, O Rawis. pero susulamente daw na residente. Kaya nga, di man ki-specifico kung residente mo ba ko. Basta yaon sa Rawis. Di ba? O, number 2. Iyan ang mga naka-quarantine sa harong, may approval iyan kan lokal na gobyerno o kan barangay. May approval ninda, tatay man daw tabi bipilin choice. O, tapi ka-approvaran iyan kung i-home quarantine o dai. Taday naman kitang bugtak kanin facility. Iyan nga nito Sa harong BBB. talaga dapat yan. Iyan talaga daw. Pero niya. iyan tabi, de basta-bastang ibugtak mo sa harong. Piga-assist yan kan City Health Office. Buda piga-approvaran iyan kung pwedeng i-home quarantine o dai. Roger to that. Iyo. Kaya, girimatood na kita kan araw ka na sitwasyon ta. Kita nga ni, nasa high risk na, sabi ni Mayor kan may interview ta kaswapon. Aha. Matuod kita kan araw ka na. Takita paminsan baga kaya, nagkakakirigigan na so neighbor mo palan igwa. So ka opisina mo palan igwa. Roger. O, tada, maray ko na hiling mo ang virus, ta pwedeng dulagan mo. Roger to O, that. ang pinakasolusyon talaga dyan, magsunod sa pangapudan kan gobyerno. Bata, an ikurang pa ni Kapitan, may mga nagkakapira pa daw na talagang mga pilosopo. Yun yan ang pigasabit ta. Ang mga pilosopo, didisiplina yan. Pero ang bisis Ang na daw susi, siya. yaon sa tuya ng mga otoridad. Pag Aha. nagparalakaw-lakaw na dahing mask, pirmi ka sa na may kapot na Nikit. o tabagang suyantok. Ari na yan to. Padua. May nahiling ako sa kuwari ko akong nahiling sa ano ini o sa YouTube. Sa mga pelikula baga ni Hitler, sa mga pelikula baga giniribo. Roger. Na binikol. Parang narakag talaga ako. Kaya nga, nangalos niyo, sa puy. Bakun, arap na. Di ba? Talaga, iling di nagkakatararaman. Pag nagkaigwa ki COVID, nagreklamo. Roger to that. Anong ang palibot? Kaya siguro, mas maray na magsunod kita. Roger. Halimbawa, pipa-quarantine ka. Di ka dapat na magluwas dyan, maglakaw-lakaw ka sa mall. Aha. Di ba? Pipa-quarantine ka 15 aldaw, 14 aldaw, o nagkaon ka ngalo-alo. Di ba? Roger. Those are simple things na maski na kang COVID, you should follow the regulations. Di ba? Nagkaon ka ki Puchero, pipa-quarantine, nagsaod ka. Di ba? Pipa-quarantine ka, nag-grocery ka dyan sa... Tawa, yun na no? Mga simple bagang bagay na dapat sunodon. Ika ngayon mag-quarantine ang 14 alda, uto na, nagtupada, salbatana. Pipa-quarantine ka, uto, nag-drive ka na auto, naglibot-libot sa palibot. Aha. Di ba? Unless na may purpose ka, pero maski essential ang lakaw mo, dapat magibog ang paagi na magsugo na lang, kiba? Roger to that. Di ba? Mga simple things baga, kundi kitang mga Pilipino, araw talaga kita kayan. Di naman ako nagaparangalas kayan. Pero kan, tuminaram si Presidente, nang sisay man ngayang kapitan na madakop na nagpatupada, pick upon kang pulis. Bako na siniribot sa barangay official na ibabuda sa mga tao. Nagkatarak. Pundo ba? Kay puhan na nagkataram pa ang Presidente para pumundo. Ako yan, baga warang tupada. Kaya nga ni, tuminaram pa sa Presidente na dakop po din ng yan ng mga kona yan. Aresto nyo. Aha. Bako na para sa tupada. Roger. Oh. Ang problema lang, kung paano ma-restoran, mga day nagsunod sa protocol, saan man ibugtak? Iyan nga niya ang problema. Garon mo niya sa kuhan, bit-biton mo sa rang lugar. O, di content Diba? kita. Pero sinda sardinas naman. Simple. O kaswapon, may natino ako dyan sa may, nagbakal ako kay Pandikoko. Madam, good morning. Tabi, nganyak ma'am, anmas po, dapat pati ang dungo natatakuban. Di niya kuno'y nakakahangos. Natingin ako
ka nagkaangos. Napupuot nga niya ako, noy. Oo. Di nga niya ako, dapat, dahil ka po nagluwas. Nga ni, kung napupuot ka na, makasagab ka baga digdi. Malay mo nga niya ako, may daradarang virus na ulakitan ta ka. Paano na? Yan nga ang problema. Bes na nga yan, oy. Gwapo ka man. Yung simbag sa ko, bes na nga yan, gwapo ka man. Gani ba ko kung ang kagwapuhan, nagkakaulakit. Okay lang na ako po makaulakit. Garang araw ka nang gusto niyang sabihin. Pero pag makanos, may criminal Kaya case. binayadan ko na sa naso big bakal niya, tangan niya ako, gwapo pala na ako. Mga simple bagang bagay. Roger ka dat. Dito nagigibo eh. Kaya ang administrasyon na, napapikon-pikon naman. Oo, kaya Diba? Roger, balik kita digdi ta PPP sa Barangay Rawis. Oo. Kaya si Kapitan nagpaluwas din impormasyon ng siring na bagay. Tanganing sumangay ba man na residentes, tayo magparahara adit nin grabe. Iyo. Pero yan si Kapitan na supig adresaya sa mga tao, dahil siya kan mag-handle. Tapos siyempre, talagang nakabugot ka. Tapos siyempre, pag surat ka, binugtakso ngaya. Oo. Maski ba, aling nga si Kapitan kang krusada, alang kawon sa kaso niya. Oo. Pero kang biniripay ni Kap, nag-arkila man, baka man mga tagal-residente niya, nag-arkila sa iya. Sa mga, tadyan, magkakadakol kang boarding houses, Roger to that. nag-arkila, Correct. nag-arkila. Nya, paano ka na, pagkansin mo, saan nga sa address mo, saan nga nag-star? Roger. Rawis, Legazpi. Bako? Oh. Ngunyan, may duwa pang tiga-anap. Oo. Ito pala na duwa man na pigsasabi na taga-Rawis. Bako man daw palang taga-Rawis, taga-Bangkirohan. Kaya sa Bangkirohan, mahanap duman. Oh, yun na nga ni. Hanapon ito. Ben, ang para hanapan ng tingkap. Tapos may saro pang taga-Rawis. Pag nagulpian, Nagsisimula. maluwas sa sanayan. Kaya ngunyan, suma total, medyo nadidipisilan si Kapitan. So pagsunod man sana sa protocols ngaya, ang kaibuhan. Ata yun na nga ng pigisabit, Di ba? Ang protocol pag sinunod mo, makakatabang yan. Saan pagsunod man sana sa protocol baga daw tabi PPN riyan makaka Iyo, sa kada buhay. may garantiya na dahil ka magkaka-COVID pag nagsunod ka. Pero nakakatabang yan para maibitaran mo. Roger to that. Maibitaran mo. Makakatabang. Di ba? Okay? Roger. O sige. Roger, dako lang natamaan ka na luhalo. Bala ka. Ako rin pagkilabot ka yan. Okay, sige. Roger, riyan tabi PPN magandang na istorya. Ako po, si LVP. Henry, good morning. Tama po yan. Napigtatara mo. Simple man sa nabaga dapat ang gigibuon. Yes, thank you. Hello, Joker, Marinaga. VP, good morning. Yes, sir. May istorya ka ba ako sa imo, ha? Sige daw. Kasunod hari ako sa Legazpi, kaya rin ako sa duwang aki ko. Darami sa kabayo, men. Oo. Tulo kami, naka-face mask kami sa laog. Oo. Kung ano ang kapag-ad sa Ramos ko, daro panggirang kulungan kan dyan sa may DRTCH. Iyo, Suchimite, napigapod. Sa kukan aki ko, ngayon papaon ko ngayon, kaya man naka-face mask, naka-duty. Sakabaga. Ano, Sakabaga. Sakabaga. saber, Sakabaga. classic example ba ito? At tayo ano media pa. Mga simple bagang bagay na dapat maging parte kang buhay. Tanay ito nagiging buhay. Kaya ba't ka makangalas? Di ba? Maring, ibang turan bigla. Yeah. Okay. Tarawayon ka. Sige, Bigo. Salamat, Di ba? Nagputol-putol. Henry, good morning. Una nga na sa inutan mi, nag-drive kang mga auto niya, oral daw kilowatt. Arag po kayo ni. Baka may importante. Tara mo, yan po na may mga nagpositibo na mga kapamilya. Pwede magluluwas. Baka ang purpose, mga nagpaswab. Siya nag-drive ka na auto niya, nagpaswab siya, di nagluwas siya. Di pong problema yan. Pero kung nagluwas siya na ibang tuyo niya po, garo kung ano, yan ang may problema kita. Tugad po, may mga nagka-positive ang pamilya na minaluwas yan, tas hindi po mapaswab. Iyon na lang ang minadrive. Di ma'am, okay lang po yan. Dapat itolerate po. Matugutan yan. Tapos pagkaswab ka yan, mauli man sana po yan. Mga responsableng mga tao. Hello? Hello, morning po, sir. Good morning, ma'am. Sir, kasi may concern lang po ako.
Yes. COVID positive po, frontliner ako. Opo. Naswab po ako June 4. Oo. And then po, walang tawag, walang text, walang anything. Opo. And then nakita ko na lang sa post, nandun na ako. Ano ang Hindi concern? ko alam, hindi ko po sir alam kung ano ba ang nauna, inform the patient or ipopost na nila. Kasi yung details din is all mali. I am symptomatic. Madali lang And po, I'm ma'am. living- Hello, ma'am. Opo. Sadali lang po, Yes, ma'am. po. Ano po ang problema po nindo? Ano po ang gustong sabihin nindo? Hindi sir, kasi Naswab ka. ang concern ko lang po sir is I just want to know kung ano ba ang nauuna. Inform the patient na ako po naswab na ako and then I turn positive. Okay. Ay And then dapat I was po, ma'am, ma-informed ang na positive ako po. Opo, dapat pang proseso kaya pag nagluwas o resulta, may ma-inform dapat sa pasyente. Inform dapat sa pasyente tulos na ikangaya po, arog kayo ni, tatawan kang instruction. Halimbawa, arog sa imo, na asymptomatic ka, tatawan ka po ka instruction. Dapat po, ikang inot na in-inform kang mga health official, lalo na po paminsan kang barangay o si Sayman po na nagapaabot kang informasyon. Arog po yan kan, ma'am. Ikaw po, natadi ka po na-inform? Hindi pa ako na Ay, sir. ano ko na lang po na ako yesterday. Oo, dapat po in-inform kang ino. Tangani po na makapaghanda ka kang sadiri mo. Oo. Hello? Hello, ma'am? Yes po. Oo, dapat po kaya in-inform ka bago po ninda ilinuwas ito. Tangani na makapaghanda ka. Opo, wala po sir. Although alam ko naman po yung protocol kasi frontliner ako. Yes, Nag-dextrose yes. na po ako sa bahay and everything. Oy, very good yan, ma'am. Very I'm good living po. po with my family. Tatlo Oo. po kami sa bahay and they turned symptomatic na po. Pero Sige po. inaasikaso ko na po sila. Oy, very good yung po. hospital po nagko-coordinate sa amin and yung employer ko po ang din sa amin. So, Ay, very good. at Very good least, yan. at least po. Pero po, Diyos ko, my God, sir, Opo. please, hindi ko lang po alam kung dyan sa, natin. Talagang wala. Oo. Magkakalat. Oo Although, nga ang po, place po ma'am. namin is, segregated. Separate naman po kami. Maayos yung place namin. Nasa Oo. bahay lang po ako. Ay, very good. Pero ma'am, Lockdown. kayo po, Opo. pinawagan po kayo na mag-home quarantine na lang kayo? No po. Nobody call me. Wala. Ay, talaga. Grabe. O, dapat Nobody call me po. Anyway po, ma'am, I really... Sabi sa akin ng doctors namin, Oo. pack my things, kasi gusto ko din po sa facility, kapag kasi po pag sa bahay, wala kang claim sa Yes, SSS, I know. yes. Oo. Tapos hindi ako mamonitor sa bahay, so kasi symptomatic po ako. Yeah, So I packed oo. my things yesterday, tapos naghapon na, naggabi na, Wala. umaga na naman, wala pa pong tawag. Oh, anyway ma'am, saludo po ako sa inyo kasi alam niyo ang gagawin niyo eh. At saka gumawa Opo. din kayo ng paraan sa bahay niyo. Pero po kung may access kayo sa barangay kapitan ninyo o sa BHW po ninyo, pwede po kayong makipag-ugnayan sa kanila para i-report po ang situation po ninyo. Sir, nung nag-antigen positive na po ako na-report na sa barangay, yesterday may contact tracer na po na tumawag sa akin. Pero Oo. sabi niya kahapon, kasi kinuha na sabi ko, ipaswab na yung yung mag-ama ko. And then kahapon po, sabi sa akin ng contact tracer, ngayon pa daw niya isusubmit. Sir, too late. Oo Too nga. late. Pero kayo ma'am, kayo po, nag-positive kayo sa RT-PCR o sa antigen? Antigen po muna kasi Ay, dapat masama po na yung kasi pakiramdam kwan, ko. ma'am. And then nag-RT PCR. Nag-RT-PCR. Nag-RT-PCR siya. Iba yan, dapat ko yan, di ba? Na-overlook yan kan ibatang mga, naputol ugaring si madam. Anyway, saludo ako sa iya, Jing, saludo ako sa iya, sa ginibo niya, very responsible siya. Very responsible siya. Ayan po baga na, mga nagpaparasitive dyan sa mga, pigutugutan po ang mga tugang na i-quarantine, approve kang barangay, approve tabi kang kwan, approve tabi kang approve yang kan city health office, na dyan ka po i-quarantine sa arong mo. Basta, may mga kondisyonis yan, na nga may separate kang kwarto, maharayo sa mga kairiba mo, may separate kang CR, di ba? Mga arugan. May mga kondisyones po 'yan kung ang mga qualifications para pwede ka. Pero siya asymptomatic siya eh. Ang boses niya nga very energetic pa.
tabi. Pero saludo ako sa iya eh. Siya mismo, nagibunin paagi, mga tugang na magibuan. Although, ano yan, may mga, pero ang pag-swab kaya, di po baga sa Legazpi, nahaloy, takadakol ka nakapila. Ang aram ko kaya, si Mrs. contact tracer, ano, ang aram ko kaya, si swab dyan, so, although ako nakikiaram sa trabaho ni Mrs., panag-ururo niya, di ako nagdadangog, na-stress ako. Panag-ururo na, di ako na-stress ang pagdadangog ko. Ang swab po tulos dyan, so may mga symptoms, may mga simptomas tulos ang swab dyan, pero po sa mga araw ka yan, tabi, gani may SOP dyan, tadakulon ang nakalinya po na isaswab sa ICR, dahil lang po tahalang kawon ang kaso kan COVID sa Legazpi City. Okay, o sandali, mga bartugang, mga salamat po sa nagapoda. Saludo po ako sa imo ma'am sa imong ginibo. And respetado ko po ang sa imong naging opinion and magayong po ang ikabilang saro na responsableng citizen kan sa tuya po na susyudad. Ang mga baretang yan, hatod po sa Indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Ginebra San Miguel, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Ferrex B Complex, tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Ferrex B Complex Daily. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sapit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Patiman ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakakapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Next na, kawawang batay, lobo, hininga, parada ng salbay, plema. May halamang munting
sabor ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo. Sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kain, aral, tulog, repeat. Wala na bang bago? Sa Coke Studio, may bago araw-araw at 4 p.m. Kaya pwede mong itodo ang beat mo. Drink a Coke with the gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger. Get a chance to win 1 million pesos, 50,000 pesos weekly, and todo prizes daily. Makaka-sound trip nyo pa ang inyong favorite OPM artist every 4 p.m. Kaya magtodo Coke break na! Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2020. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad Centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments. For those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad Centers, please ensure to safekeep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol, siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Gianan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? wow, ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon
reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang hapot! Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Okay, balik kita sa programa. Sandali, tamay nag-aapon ko siguro kayo ni mag-react. Hello, good afternoon. Good morning. Ay, good morning po, Sir Ay Henry. ma'am, makusugon pang feedback ang radyo. Pakipaloy-luyap, tabi kang volume. Iyo, tabi. Di mo lang po ipaglipat sa ibang radyo. Paloy-luyon mo sana. Wait, topic ba yan? Ano po? Si ano man tabi? Tanding din na naman kami sa tiyak at kita. Kabisiya. Wala na naman kami tubig. Sain po an ma'am, sain? Trabisiya po, Villa Maria. Dunya Maria? Opo, Villa Maria. Trabisiya. Villa Maria, sain po sa Daragao, Ginubatan? Ginubatan po, ginubatan. Ay, so kung pangyari. Natanong ko lang kamong tubig dyan. Ta nga ni, maray pa nga ni ang apit. Tarong alaw sa napura tubig. Kan taro pa ini po, autolat, sigurado ang ginubatan. Iyo po. Aram. Oy, madam arog kayo ni. I-text mo tabi sa kuya so details, eksaktong address, kan subdivision, barangay, subdivision ngaya, barangay, tapos pirang alaw na rin tubig. Forward ko tabi kay Mayor Jim Aungho ko. Iyo tabi. tabi. I-forward ko, ha? Okay, salamatan po. Nag-aga ka ba ito? Parang ito, ba't puro ako ngunyan maghapon? Oo. Nya ano po, nangarigos ka na po? Ay, dahil nga, na lamang gabot. Dahil ko na itaram kung ano pa. Ano na yan? Pirang alaw na din na di ka nagkakarigos? Ay, natabi. Tinted na yan. Kada ko, manay kuan ini si manay bilbang si to. Harap naman mo si to. Sige po. Oy, kumusta ka? Mala ini, dahil na nagkakarigos nga. Ay, sus ko pangyayari. Kaya daw, iba nagsangaw sa cellphone ko eh. 64 na tilula mo tabi. Iyo baga. Oo. Kumusta sa mga kaungkuan mo dyan sa Chancery dati? Iyo, i-text ko sa imo. Iya po, type forward ko tabi kay Mayor, ha? Okay? Thank you very much. Sige po, salamat. O, balik kayo. Ayan, sige. Tubig ang problema talaga. Ani? O, sandali. Bago sa report ni Angie po na ni Jimmy, so mga reactions muna. May leak pa no digdi ang tubig sa Rawis na report na pero wala pa maayos. Ay, may leak pala. Okay, madali lang Jimmy at saka Ansa. Bata kasi baka naka-standby ang duwang ini. Sir, naputol po ako. Di na ako makakonect. As of now po, I'm still not feeling better but trying to be well. Still exercise and do household chores. Thanks much po sa family ko, food support and assistance prayers. Yes, very important. Very positive ini. And ang texter, very positive siya. Kaya po ang namamatian niya sa COVID na yan, very madali siyang makarecover kaya. Okay? Good morning. Hapot ko lang tabi kung natawara namang tubig sa Villa Maria. Ay, ito na pala. Ito na pala, Purok 7. Aram ko po, bagi sa na madali action. Salamat. Mag-aga, warang tubig. Salamat. Magkatubig din puro. Sige po. Inis, nagkapos ako yung kasabago. Midbid ko ito eh. Sige tayo forward tatabi kay Mayor. Okay? Mientras tanto, mga tugang raot na porsyon kang Istanza Gabawan Road. Daipa na ayos sagkod ngunyan. Yan. Ans Galero, i-report mo. Good morning, Ans. Yes, VP, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, day pamanpalan basta-bastang mahihiro o kaya maayos. Naraot na tinampo sa partekan Barangay Istan sa Pagsiring sa Gabawan, Daraga Albay, na enot ng naraot kan Enero 2021. Ini ang napagaraman kana DCGB News gikan sa opisina kan DPWH, Second District Engineering Office sa paagi kan tagapagtaram ka ini na si Richard De Jesus sa pagsasabing may mga proseso pa na dapat na aras si kasuhon o kaya makompleto bago o formalmenteng mapuunan o maimplementar ang pagpakarhae kana sambitan ng porsyonin tinampo.
Ang latest kaning update, sigun kay De Jesus, iguana ko ta ng alokado o kay uminabot na pondo para sa pagpakarhay kan sa Gabawan Road section ini, gikan sa Quick Response Fund, daiban ugaring pinag-unang bitan kung peraan espesipikong kanidad, alagad subject for bidding papalan ini. Kung magigramdoman, enot na aldaw kan Enero 2021 kan nanotaran na tuminupag ang tinampo sa nasambitan ng lugar na kung saan sa tuyong ilatawan, luminubog na sa nang biglaan sa rong porsyon kan tinampo na kung babasaran ng enot na pahayag sa DCGP News kan na nasambitan ng ahensya, 54 metros ang sukol kan nanda niya rang tinampo. Ipinaliwanag pa ngunyan ni De Jesus sa tuya na ankaw sa kaini, yung anian na makusog na pag-uran na kung babalikan kan taon 2020, adakol na bagyo asin makusog na pag-uran at uminagi sa Albay. Sa ngunyan, de patalaga na agihan o pensyente pa ang pag-agi sa lugar na ini, dilan sa raot pa alagad po kay Jesus. Sinda naglalaom na ngunyan na taon ma-implementar na ang repair project sa nasambitan ng lugar, lalo pang dakol na ng mga motorista ang nagagamit bilang access road, pasisiring o giagikan sa sudad kan Legazpi, pasisiring man sa Banwaan na Candaraga. Ano da? VP? Ano da? Malat pa kita. Okay. Ay, nako. Okay, sige. Hindi ka ba na-stress? Medyo relax ang dapat ako, permi. Okay. Matagdaga naman. Pero nasa nagabay ito, Angie? Ito nga ni dahil sa makusog na pag-uran. Nag-uran? Nagaba? Inuranan lang? Nagaba sa tinampo? Luminumoy yun so base ko itong daga. Ito minapag. Ako kan Domingo, nagiba ako sa Taklo baga sa Kali. Nagiba ako ang mga duwang ang lapad niya mga 7 inches. Oo. Ang laba 21 inches. Okay, ano nangyari? Nagiba ako, di. Napatakbang so binugtakan ko kibaybay dit sa simindong naibugta ko. Kang uminuran ka so nagparauran baga. Kan tinagduan ito, dito minagas na siya. Kan tinagduan niya, sa Kali, yaw, nakatahob na sa kanal ko sa likod. Dipig para uranan. Oo. Umano kan, so tama kang uran, naglulubong sa simento. Nagaba. So ginibo ko. Takulang ki simento. Ang bida, ikang kontraktor kayo. Sabi ni Mrs. Garing nga sinabutahe mo sa proyekto mo. Ma-repair ka man kayo. Parang editan simentong binugtak mo. Lit man talaga. Tara pa ka 3 kilo. Oo. Pag maluya pala ang simento, talagang pag nag-uuran, kuhaan. Wala, pag natungtungan kan mato ako, tabata magabat nuno, naputol. Pangyayari nga niya ako ini. Diba? Pag-istorya ko lang sa mo. Ano? Mabago ka naman kayo. Mabago na naman nga ni. Kaya sharing sa mga trabaho sa gobyerno. Yeah. Hindi ka man pigil sabi na may problema. Pero pag nagagaba, magasto ka, mabago. Bago na naman. Ang punto ko kung nataarog ka to, example ko, so ginibo ko, ulitin ko na naman sa Domingo. Aram mo na ang diskarte. Kaya aram ko na, dadagdagan ko na, kisimento. Yeah. Diba? Pwede ka na maging engineer. Kaya hindi ako ma-audit ni Mrs. Okay. Sige. Sige. Oo. MVP, ang update dyan sa tinampo dyan sa stand sa Gabawan Road, Ans Galero, DCGP. Granular lockdown sa opisina sa Lindongkan, LGU Ginubatan lifted na apera po sa budget office. Jimmy nasalita sa detalye. Good morning, Jim. Yes, BP, lifted na ang granular lockdown sa mga opisinang pig-lockdown kan mga nagtalikod na daw. Digdi sa mga opisina sa Lindongkan, lokal na gobyerno kan Ginubatan. Ang mga opisinang balik na sa normal ngunyan, operational na iyo ang RHU, Local Civil Registrar, Waterworks, pwede na magbarayad, as in Treasurer's Office. Matatandaan igwanin na mga persona o mga empleados na na-expose sa COVID positive kung kaya parte kan pagpasiguro kan lokal na gobyerno, ipinasairaram sa granular lockdown ni Mayor Jima Anong Hokwa na sabing mga opisina kung sa inan barometro para sa lifting kan lockdown kung mag-negative ang mga empleyado sa swab saka na inibuburuksan. Sa ngunya nagluwas nagabusman na negative kaya binukas na nasabing mga opisina. Natatanda na sa natabi BB lockdown
iyo ang budget office kung sa susaro na suspect big swab test hanggang sa ngunya dahil pa nagluluwasan resulta. Namamalis yan delay din pagluwas kan resulta sa test kung saan ang pagtubod gulpihon ang nakapila sa laboratorio kaya ang resulta sa swab test medyo babablaw. Totoo tabi ang Jim na tigitara mo, dakulon ang kuan, dakulon tabi ang nakapila sa gusto magpaswab. Maski sa mga antigen baga, dakul, kaya kuan talaga, medyo naloy-haloy pa minsan ang resultang pigalata. O na pa, sa kanya lockdown, hindi tayo pa managalawa sa resulta. Kung mag-negative, di mapubuksa naman ini. Yes. Okay. So yan, Bibi, as to yung mga dagdag na informasyon. So, problema dyan sa Villa Maria. Taud-taud sabi ni Mayor, manong ko, pinagbisita niya itong unsource kaya kan tubig na nagpapasiring dyan sa Villa Maria sa Travesya, alis sa Murok-Burokan, Barangay Mauraro. Ay, very good man talaga si Mayor. Anong very good? Ano? Naingani na kanto sa Villa Maria, kaya pinapasusog duman sa kakauronon ko so... Binakantos na ta. Mala, may reklamo baga? Anong very good yan na may reklamo? Paguna ko, ang pagkasabot ko, binisita na ni Mayor. Nagkantos man sa diyan sa may Palm Village na kaswapon. Kaya mampalan. Okay. Paligo pa sa Villa Maria. Okay. Pero at least nakaabot na sa karaman ni Mayor. Aram na ni Mayor na nagtabang na kuha na nga so alkalde. Kaya pinag-refer kita duman sa Water District Manager kay Engineer Wilfredo Arevalo. Taot-taot iyo an sususugo niya to kung sa inso diferensya. Pinagdirihira na ni Mayor Jim anong hoko na si kasuhon ay very good. Manong supply kanto. Maluya kaya tabi may very good man giraray. Ta mismong si Mayor may direksyon na, may instruction na asikasuhon yan. Oo. Di ba? So kung sabihin, aware si Mayor tungkol dyan, kaya may tinugo na siyang aksyonan niyan asikasuhon ang problema. Inaktibaran ka na alkalde. Yan. Kung medyo sa inso diferensya, yaon kay Engineer Wilfredo Arevalo. Ang diferensya? Anak ko niya to. Wako. Ang solusyon, ang iba. Ang solusyon, tas siya ang tinugo ni Mayor. Yan. Gigubot kong maray bibian istorya. Okay. Ang may pagani nakabot sa tubig sa Villa Maria. Pirikodo na sa imo. Tapos kunyan, nasaraw ang tapang ang diferensya ko kay Engineer. Para pigdiriran si Engineer. Pigdiriran pa sana. May diferensya na lang. Di pa man. Aputan mo na si Engineer. Aputan ko pa sana. Yes, okay. Pirikodo dyan. May instruction sa alkalde. Nagtumar parte na si Mayor Jemano Hoko. Very good. Okay. So resulta, aramon tapat sana. Yes. Kay Engineer. Iyon nga puton mo. Kay Engineer Arevalo. Okay. Good. Very good. Jimmy na salita. Easy Jimmy yun. Salamat, Jimmy. Mga tugang, alas 8:33 oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Great Taste Premium. Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di naguhugas ng kamay? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Migsubiri po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduhan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms, daycare centers, health centers at evacuation centers.
Para makita ang mga projects sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mig Subiri, ang inyong trabador ng Senado. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Namipidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ang ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Ang bagong jersey, Mark Cagdiwa. May bagong tapa, Stanley Ringo. It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. David Aguilar. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapak sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taabang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, ikurahaw ta.
All Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Mas spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, Matibay! maasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Cut College in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. 3+1? Naman! Bumili ng 3 bote ng San Mig Light. May libre ka pang 1 bote. Don't worry! Magaan sa tiyan. Only 100 calories. Promo duration from March 1, 2021 to June 15, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1296, series of 2020. Drink responsibly. Ang hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.
Alright. Mga tugang, oy, good morning nga pala sa mga nakatutok sa Facebook Live ko niyan tabing aga, sandali lang ta. Basa ko ang mga comment nito Todd ha. Si Jimmy may follow-up muna pero bago ka sa follow-up ni Jimmy, sa tubig dyan sa ginubatan, aram tapo na difficile ma-inlove mo niyan. Difficile talaga ma-inlove. Ano? Mapapaisip ka na sanay, paano kung wrong timing pala, no? Bako po mas magayon na ma-inlove na warang pigipiling oras. Mas maray na sana, pwede ka po na ma-inlove sa McDo anytime. Huli, taigwang everyday McSavers na nasa 35 pesos sana. Kung breakfast time, ang linamnam kang cheese egg desal. Kung merienda o meal time, ang crunchy, meaty, crispy o uncrunchy, meaty McCrispy. Chicken sandwich o savory sarap kang McBurger o Burger McDo. Ang sarap ng Burger McDo o bako nakakatakam. Pon po 35 pesos na yan. Ano man na oras, ano man na aldaw, siguradong pupusuan mo. Everyday talaga ang McSavers. Kaya po sa tuyang mga paradangog, this is your chance to fall in love sa McDo anytime. In order anyway, via McDelivery, ride-through or take-out. McDo Everyday McSavers na. Starts at 35 pesos sana. Fries Barry. Tama tabi na may nong Smith Shop. Minsan nongs kung bakatangan medyo ngaya sawa-sawa ka na dyan sa kwan mo, sa imong mga tinda dyan sa nong Smith Shop. Pagtaga McDo ka pare. Pagtagadaran mo chat nina. Hindi, McDo, sarap-purapo. Okay. Jimmy Nasalita, may follow-up report sa ginabatan. Kami, Jimmy. Yes, salamat BP. Nakauran ko na si Engineer Wilfredo Arevalo Jr. ang Pamayagan Waterworks System sa Banuan kan ginubatan. Priority nindangon niya na irahayon, anapunan na mga bara, sulinya, baka may mga nakabara. Oy, very good. Yaon na, so mga tao da niya, pasiring na duman sa Villa, Purok 7, Villa Maria, Travisia. Yes. Bako man gabos na portion kan Travisia, may problema. May part lang pala. Portion man sa nakan na Purok 7, baka ang pagtubot, sulinya, may diferensya ta BBP. Pasalamat man nga ni na naipaabot sa Saina, na nga ni na ma-action ng tulos, nasabing problema. Ngunyan yes. Daw, maghapon, promesa na may balik ang supply kan tubig sa nasabing lugar. Kung dahi, i-coordinar niya sa kay Mayor o kaya sa Bureau of Fire na habang dahil pa nakakabalik ang tubig, baka mag-ration mo nata. Ang saro kaya sa mayor na problema ta BBB, sumurog kan source sa Mauraro, medyo arayo bagay ni so southern part kan ginabatan. Ang Travisia medyo elevated ng barangay kaya nagbaba sa level kan tubig sa Burukan sa sobrang init kan panahon. Natural maluya ang pressure pasiring diyan sa pasakat. Yes. Basta importante, may masikaso niyan priority ko niyan daw. Priority mo niya na pagkaldaw. Tibahan pa lang dyan na pagkahapon, marimati na tabi, makapapulos na kantubig. Very good. Dangan, naka-monitor sa satuya si MDRRMO Chief sa ginubatan si Madam Joy Maravillas. Kuriran ko yung balita mo. Ano da? Ma'am Joy. Good morning, Ma'am Joy Maravillas. Ano da? Ayan ang karahayan kan mga pigtitesting taman. Iyan ang gusto ko. Iyan ang karahayan ka nagdadangog. Nagdadangog? Tanganin na. Pwede ka mag-react tulos. Local Civil Registrar tabi BP, nabanggit niya ito ka Subago. Budget? So budget, sarado ito, lockdown. Okay. Lockdown. So local civil registrar niya, binarita mo na bukas na bako pangayan bukas. Naka-lockdown pa? Lockdown pa. Testing man sana kung nagadangog ka. Marayong ka man talaga minapalusot pa na, no? Narog ko man sana sa imo. Sige, ikurihir ta. So, Municipal Registrar's Office, local Registrar's Office, naka-lockdown mo niyan. Dahil mo nakimagduman sa naka-lockdown mo niyan. Sarado ito mo niyan. Very good. So, waterworks man sanan bukas, magbarayad na sumagad. Dahil nakabayad. Importante. So, Aritio, ayun ang okay. Yes, okay. Minsan pag naguguran kita, nasasala naman kita, no? Iyo, kaya Ma'am Joy,
Ma'am Joy, Maravillas. Ipagpadagos mo lang mo pag nangog oral daw. Pagpadagos mo lang po yan, tangani po ng kakatabang kita. Aha. Iya po. I-text mo tulos si Jimmy. I-text mo tulos, Ma'am Joy, si Jimmy. I-text mo tulos. Pagkatapos, ko minultulos. Oo, sinabi na eh. Oo. Nga, kung testing ko man sanay ka ko nagadangog. Sarawayon ka nga, Jimmy. Good morning, Madam Joy, Maravillas. Yeah, okay. Family. Yan tabi, Bipe. Basta local civil registrar, sarado pa, lockdown pa. Yeah. Budget office lockdown pa. Sa Manoan, kag Ginobatan. So, tubig sa Purok City, Villa Maria, Travisia. Aksyonanan mo yan pagkaldaw. Yung pinasalita, DCGP News. Salamat, Jimmy. Good morning kay Divine Brasal Nicole. Listeners po ako, Oro Aldaw. Thank you po. Salaka kay... Good morning, Tabi. Kay Mayor, napakaray na si Bolos kan tubig digis sa Travisia. Kaya po palan ngalas kami kasubanggita, amay pa may tubig na makusog, pati Bolos. Dati po kaya, mga 2 AM maabot and 4 AM na mayok na minsan. Saro sa nabalde na kukua, and puyat ako kakabantay. Salamat po, Mayor. God bless po. Thank you sa endo, Mr. Henry and Jimmy. Sabi ni Divine Nicole. Okay, welcome po. Cheryl Baranda, asko lang po, true na may nag-positive sa APEC. Di ko po aram kung igwangon yan. Na latest ano. Pero kang enot baga po, may mga naka-quarantine dyan, buda may mga lockdown baga so nagkapera dyan. Dahil ko po aram kung igwangon niya na latest. Lorica Aida, number mo po. Ang number ko po sa Smart, 0928-777-5548. 0928-777-5548. Okay. So naman pala sa haputa, kung nag-text ka na po kaso hapon, dahil ka na mag-text ko niya. Naka-record ka na po kung tamaan simbag mo. Kung nag-text ka man ko niyan, dahil ka na po mag-text sa aga, naka-record na po yan kung tama po ang sa imong simbag. Okay? Duman sa tuyang hapot. Aurea Lunoso Peniz. Nga, apelyido ka inio. Peniz. Ang spelling niya, P-E-N-I-Z. Peniz. Yan. Madam Aurea, good morning. Salamat po. Mary Chris Breeze. Nasa Riyadh, Bitito Bilyen, good morning. Lilibet Imperial, pwede po pa-post cancel mo para makasimbag man ako. Ay, record na tabi ito, Madam Lilibet, so sa messenger mo. Okay na po? Let's go! Recorded na po ito. Kaya lang gari sala po sa simbag mo. Nabasa ko po sa simbag mo, gari sala. Cheryl Pabericio, pagad kang number mo please. Ang number ko tabi 0928-777-5548. Sa Globe 0995-398-1813. Sa Globe tabi 0995-398-1813. Okay lang Madam Lilibet, sala sa simbag mo. Mga tugang ang mga barangay council daw, mga barangay kapitan, barangay sandali lang balikan ko yung headlines ni Renz. Mga nagkapirang kapitan sa Sentro Candaraga, pudpud na daw ang kamot sa kakapagiramdom sa mga residentes na magsunod sa mga health protocols sa paginin social media. Pero kanti pagi sa Facebook. Kung nagpo-post kasi sabay ang kiaksyon sa luwas. Kaning medyo naglalaman. Renz Luna, edetalye mo. Yes, sa maray na agad abi Pilipinas na maray na agad to mga prantabay sa mga tugan yato nga mga bareta day talaga nadadara maski sa actual na aksyon ang pagdisiplina sa mga residentes. So nagkakapira nga mga barangay digdi sa Sentro Candaraga. Kaya nga maski na sa nang social media pinagagamit na kaya nagkakapira nga mga barangay council sa pagpapagiromdom sa indang mga residentes na magsunod sa mga minimum health protocols. Ini na-monitor kan di si Jimmy sa kung sain halos sorosimana, halos gabos ng mga kapitanes digdi sa Banwaan Candaraga, lalo naman sa sentro na may mga pinakadakol na kaso ng COVID. Talagang aktibo man ang pagiramdom sa publiko, lalo-lalo naman sa paggamit ng Facebook. Katanganin nga ipaabot sa mga residentes ang pagsunod sa mga minimum health protocols aron digdi sa barangay Sagpon sa pahinganat ni Kapitan Loreto Barajas
Asin maging man nga ni si Kapitan Robinson Lubiano kan Barangay Mororoy, Dargalbay, na sa sunod-sunod man ang sa indang pag-post sa social media kana sa indang mensahe sa mga indang mga residentes kapag sunod sa mga minimum health protocols. Ngunyan, ining mga barangay na ini ang may pinakadakol na kaso asin maski na nga ni Urapa sa tuyang pinagpapasang datos an Aritio kontiran na an total na kaso digdi sa mga barangay na ini digdi sa sentro kan Daraga pero sinda talaga ang prioridad kan lokal na gobyerno na babantayan dahil ang sinda ang may pinakadakol na nairehistro magin man sa mga residentes sa mga barangay na ini pinagpapagiram doon sa pagsunod sa minimum health protocols asin maski na nga nililibot na mismo ang mga barangay officials kaya riba naman ang mga kapulisan magin man ang iba pang mga otoridad talagang sa tao ang problema kakulangan ng disiplina ang nahihiling na rason kung nata sa ropayan sa mga rason kung nata nagdadakol pa ang kaso ng COVID digdi sa satuyang kapalibutan. Okay. Yan, tabi Pipi, ang magdagdag na informasyon Sulod kan, bako lang kumpun-pun ng kamot kan, baka magreklamo naman sinda, oras na ang suelas kang sapatos. Kasi prima oras ng sapatos, kakalakaw. Bakit? Subitis naman sa magkakalit. Kakalakaw, tamalibot sa barangay. Diyan kaan may kalyo ng bitis nga kakalibot sa barangay, kakapagiramdom na naman. Diyan kaan, nagreklamo si Kapitan, tapaas na. Wala ng boses. Kakataram. Nagkakalyo na sumalaka Ang na. solusyon nga, kumuha siya kibaston. Diyan kan, mareklamo naman siya ta. So kilikili niya, may kuha na may, ano ito, nagkukulog bagang kilikili. Ano, pigsa? May tiunay. Kakarapado niya. Kulog lamang ka ng braso niya. Talagang makon talaga, makulog ang lawas mo. Mating-mati, perme. Awin na. Okay, sige. Tabi Pipi, ang magdagdag na informasyon sa lawas. Rens Lunas, DC Julius. Salamat kasi ng pagkantaway. Thank you, Renz. Mga tugang, ini po si Henry Maceda. Dahil pong personalan, kita po naghapot lang. Basta ang hapot ano po ang enot na pangaran kan Legazpi? Anong apod tabi sa pangaran sa syudad kan Legazpi? Ano ang enot na pangaran tabi kan syudad din Legazpi? May enot na pangaran yan, imbes na bago siya naging Legazpi City. Letter A, Visita di Cagsawa. Letter B, Sawangan. Letter C, mga tugang Miguel Lopez de Legazpi. Iya po, maray nagatabi sa imo, Ate Babes. Ate Babes, dyan San Roque. Good morning. Iya po. Ayan po ang hapot. Ang tamang simbag ka yan, makakareceive tabi nin tablet, oras na maraffle niya to yan sa maabot na Biyernes. Yo. Yan po ang premyo hali po kay Congressman Pido Garbin Kanakubiko. Salamat kasi ng pagantabay. Di pong personalan kita naghapot lang. Goodbye. Mabuhay. An hapot. Ano nga ning hapot na?